Napakalamig niya sa balat, lalo na yung pinaka-effect nito. Sobrang glow. At gaya nga rin ng sabi ko, nire-rejuvenate niya na rin ang ating balat. Want to know the secret behind the youthful glowing skin? We'll be shocked at how simple it is. Flaxseed can improve overall skin texture, leading to a smoother, more radiant, and firm appearance. 1 tablespoon of flaxseed powder contains natural antioxidant to give brighter complexion, even skin tone, and give smoother skin. 1 tablespoon of rice flour na maganda ito para sa balat natin na maiiwasan ang pagka-oily at tumutulong magbigay brighten lalo sa balat natin. Perfect kombinasyon ng flaxseed, rice flour at napakaganda nito para sa ating kutis. Kasama na rin ng gatas na tumutulong mag-maintain ng hydrate, nourish at nagre-reduce din ito ng sign of aging. 2 tablespoon of liquid milk. Perfect itong gamitin ang rice flour, flaxseed at milk na magbibigay improved skin hydration, exfoliation, skin brightening at ini-improve ang skin texture na mini-maintain nito ang glass skin at glowing lalo sa balat natin. Na mas binabalik nito sa sigla mukhang batang balat dahil sa yaman na rin sa vitamin E ang dala ng flaxseed. Rejuvenating cream, moisturizing and nourishing from flaxseed. Mini-maintain nito ang stay hydration, exfoliation, and brightening. Ini-improve din nito overall ang complexion ng ating balat. Sa paggamit nga nito, ayan yung texture niya. Dahil pag nagkakaedad, hindi naman maiiwasan yung nagkakaroon tayo ng fine lines, kulubot, o dyan nag-uumpisa yung palatandaan ng pagtanda ng ating kutis. Ang flaxseed makakatulong tong anti-aging na rin na binabalik nito sa stay hydrated, hindi dry, makinis ang ating balat, mini-maintain din nito ang lack of moisture. Napakaganda ng texture niya, para siyang gel, lalo na pag in-apply sa balat. Ayan, ito yung texture niya. Sa paggamit, imas lang natin to. Napakalamig niya sa balat, lalo na yung pinaka-effect nito. Sobrang glow. At gaya nga rin ng sabi ko, nire-rejuvenate niya na rin ang ating balat. Sobrang effect nito, makinis, malambot, at maiiwasan nito ang palatandaan ng pagtanda ng ating kutis. Maganda ang benefits ng flaxseed para sa balat natin. Dito nga sa ating ginawa, 2 o 3 beses pwede siyang magamit. Imas lang to. Ibabad lamang siya ng 20 minutes. Ayan. Mas maganda yung effect niya pag tumagal sa ating balat. Pag binabad natin to. Hindi naman natin kailangan ng mamahalin. Dito pa lang sa ating ginawa, makakatulong na rin ibinabalik nito sa pagkasigla ng ating kutis. Ayan. Pwede mo rin to ilagay kahit sa parte ng ating katawan. Pagkatapos na itong ibabad o imas sa ating balat, mapapansin mo yung effect niya. Sobrang gel, sobrang smooth, lalo na yung resulta. At dahan-dahan lang natin itong iskalap. Ayan yung effect niya. Lalo na pag nababad natin siya, magdadry to. Tapos pansin mo yung effect at resulta sa balat, magaan, malambot, at makinis. Ginagamit ko rin to kadalasan dahil napakaganda rin talaga ng effect nito para sa balat. Ayan siya. Sobrang ganda nito. At heto nga yung pinaka-effect niya. Pansin mo yung kinis ng balat, mamula-mula, moisture, at mini-maintain niya yung stay hydrated. Ayan. Lalo na pag binanlawan na natin to.
Banlawan lang natin mabuti dahil medyo malagkit siya sa balat. Lalo sa mukha. Pero ang ganda ng resulta nito. Ayan. Makinis. Malambot. At napaka-glow sa balat. Ayan siya. Ayan yung effect niya. Datingan mo talagang ni-rejuvenate. Sobrang clear. At napaka-radiant niya. Glowing skin talaga effect nito. Maganda ang benefits ng flaxseed sa ating balat. Lalo na pag nagkakaedad tayo. Ayan, ang kinis. Wala akong bulak. Ito yung bulak na basa. Para mas makita yung effect habang ina-adjust ko siya. Ayun siya. Napakaganda ng effect at resulta. Kahit 2 beses, 3 beses gawin sa isang linggo, pwede itong ulit-ulitin lang. Depende na rin sa ating mga ginawa o sa dami ng ating ginawa nitong cream. Ayan. So, pagkatapos nito, babanlawan ko na rin siya. Ayan yung effect niya pagkatapos natin siya linisan ng bulak. Datingan mo na rejuvenate na ang balat. Sobrang smooth, radiant, at napakakinis. Thanks for watching, guys!